Hello po, good morning o good afternoon o good evening sa mga kayo naroon at nanonood sa ating welcome po sa ating YouTube channel Polisya ko nagbabalik. So, ngayon pag-usapan natin ngayon yung probation kasi ika-clarify natin in details ay i-discuss natin itong apat na advantage tulad ng probation, qualification, application, and advantage. So, yun so Kung hindi pa kayo nakasubscribe, alam na at share mo ang ating video para dumami naman ang ating support. di ba? So, tulad po din sa ko, kung kayo ay mayroong katanungan sa mga inyong kailangan, information, dito lang po kayo sa maliliit na channel. I know, kasi pag malaking channel, ay talaga namang irarapol pa. Mapusuan lang yung question nyo doon ay swerte na. Pero pag maliit, gaya nitong guys sa atin, ay siguradong 100% po ma ma-address yung inyong concern. So gaya po nito, gumawa tayo ng second video for provision kasi yung nauna natin ay summary lamang. So may kumbaga sa ano, maraming clarification thank you sa nag shout out at sa nag studies sa may comment box na uh, I forgot the name but salamat sa iyo at ito ang idadagdag natin probation to probation qualification application and advantage diba? so kaya kung may kaso kayo pag-isipan niyo na at para hindi kayo maabala baka naman pwede kayo yung mag probation so first ano nga ba itong probation iyon Ito po ang provision ay isa pong program ng government lalong-lalo lalo na yung department ano ba Bureau of Correction na kung saan ang isang suspect may hatol na na 6 years maximum of 6 years. Yan po ah. Tandaan nyo maximum of 6 years. Hindi po 6 years in one day. Hindi po dapat 6 shares below ang qualified po ng provision. In any offense po, except for, for except for national security, may ipa-plus ko dito yung, ano, yung uh, meaning at exemption ng provision, kung disqualification. At po, tandaan po, kaya kung yung sentensya mo malaki, magipag-bargain ka na sa court, baka pwedeng aminin mo na, para magpag abil ka ng probation. Uh, di ba? Lalong-lalo na kung malakas yung ebidensya, uh, talaga namang talo ka. Kung hahayaan mo lang yan, baka ma antay mo o baka parusahan ka ng maximum sentence niyan na 12 years instead na kung aaminin mo mapadali yung kaso ma-reward ka ng lower degree o, di ba pag lower degree 6 years na lang yon yung 12. O, di, tapos noon apply ka ng probation. So, di ba? Probation. So, qualification. Ay, sinabi ko na pala qualification eh. Yung mga taong mayroong final sentence ng 6 years below or maximum 6 years. Ayun po yung qualification. Di ba? Ilan lamang ngayon yung exempted dyan? Ilan lang? Yung national Security or basta ganon mal konti lang qu apply qualification who is qualified any person po qualified for probation except for some tatlong circumstances lamang ang paplas ko din dito yung circumstances ang isa doon natatandaan ko national security against of national security 'di ba so, Ngayon ang pangatlong ano natin uh, application saan po ba mag apply ng application ng probation. Ay, madali lang yan. Siyempre, kapatid, kung saan ka na hearing na court, doon ka po mag-submit ng uh, probation application. So, kailan yung time duration? Ang sinasabi dito, asin sa aking pag-research sa Google, within 15 days after final judgment uh, kailangan ka mag-apply ng probation uh, di ba oh paano kung naglapsis na pwede niyo yon kaya ka nga nag-aamin kaya ka nga nag-admitted para makapag-apply ka ng probation palalampasin mo pa ba oh di ba doon po kayo mag-apply kung saan yung court na, na nakafile yung kaso. kung ang kayo na final sentence. After selbado sentence ngayon. you are guilty for the max. the sentence is 6 years. So ngayon kinabukasan kasi 15 days lang po yung uh, binibigay sa inyo o sa uh, sa inyo lang kung kaya ay mag-apply ng provision within 15 days lang po yung binibigay na palugit ng court para mag-apply ka ng probation. di ba? So ngayon, against kung mayroon kang mabigat na kaso, makipag-bargain ka sa judge, sa attorney, paturo ka para mapagaan yung sentence mo at targetin mo yung probation. May mga tinatawag tayong mitigating circumstances po. Ang example ng mitigating circumstances, example, mayroon kang committed na crime na sabihin na natin, violation of firearms. So, yung firearms medyo mabigat. Pag hiniring kayo niyan, baka ang judge dipindi pa yan sa firearms. Kung isa or dalawa or tatlo, makakaibang kategory yun. E kung isa lang, o, pag normal hearing, malaki ebidensya, malakas, nakuha yung ebidensya, mayroong witness, ay talo talaga kayo. Kung normal hearing na matapos siya, matagal po, unpro, uh, what do you call this, unforecasting yung time. Ngayon, pag nasintensyahan ka, baka umabot ng 12 years. So, hahabulin mo ngayon yung probation. Uh, baka pwedeng admitted One degree lower ang penalty. Pag sinabi pong one degree lower, bawa. Kasi may ang penalty po ay may bracket. For uh, example, yung the maximum of nakalimutan ko yung technical term. Six years to twelve years or twenty years. Pag one lower degree, uh, yung twelve yung magiging six. So qualified ka ngayon ng probation. Kung first offender ka naman, so matik mag apply ka ng probation. So, bingo. So, ka uli. Diba? So, babalik ka uli ngayon sa community. Dito, dito na tayo tumat... Dito na natin ipapasok yung advantages. Diba? Ano ba ang advantages? Advantage ng mga nakaprobation o kapag naprobation ka. syempre, babalik ka sa community so mag-o-observe ka lang ng siguro kung ilang taon na magre-reports ka sa probation officers at pwede kang makapaghanap buhay at nandiyan ka pa sa pamilya mo so yun po yung advantage so as anormal ka yun nga lang conditional yung release mo pa hindi ka pwedeng masangkot sa anumang gulo hindi ka pwedeng magkaroon ng complaint na medyo uh, violate mo yung probation kasi pag na-violate mo yon baka pwedeng mapahaba yung probation mo or pwedeng ibalik ka doon sa kulungan so commonly naman pag nag-apply ng probation ang lahat naman ay nagtatagumpay konti lang yung tinatawag na na binabalik sa kulungan or na, na re-hearing -re o nagkakaroon ng kaso kaya ka nga nag-apply para gusto mong bumait. Diba? So, maaaring nadamay ka lang. Hindi mo naman kagustuhan. Wala pong gustong makulong. Diba? So, yan, guys. Ang apat nating isishare na definition ng probation. So, maraming salamat at nakumabot po kayo sa ating katapusan na video. Nandahil dyan, nandito pa rin ako. So, thank you for your support. And, if you are likes and subscribe my channel para naman sa ating i-share mo sa mga iyong kakilala at kaibigan at para marami makapanood sa atin at mapunta yung ating video sa recommended video yan guys ang silbi ng comments nyo at likes at share dumadami yung atin parang mong kasi pag tinapos pag nilikes mo yung video lalong lalo na pag hindi mo in-skip yung ads sa tulad naming mga small youtuber po ay eh, malaki na yung tapusin po ay yung ads uh, 0.01 I think revenue yan so yung po yung napupunta sa amin at babawasan pa yan ng premiums uh, at yun namang likes nyo at comments at share yun po yung nagpo-promote sa video namin uh, napupunta po kung mapapansin nyo sa mga hindi pa aware sa mga youth YouTube lang ng YouTube no. Yung po yung napupunta sa recommended video which is na yung nasa kanan. Pag pinanood mo, mayroon sa kanan, di ba? Recommended videos ang tawag doon. Sa mga ano po, isa po 'yun sa mga malakas na humatak ng views kasi pag recommended ka, mawa nag-search ako ng video kong gusto, hindi ko nagustuhan or naghanap pa ako ng other option na pwede ko pang una ng information sa kanan na kukuha Diba? Yun na yung next, next. Diba? Yan po ang ating magandang balita ngayong araw na to sa Thank you for watching. See you my next video. At muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po ay nasa, yung, nasa YouTube at your service. Thank you for watching.